Oh my god! Oh my god! Oh my god! Na-miss kong gumawa ng beauty videos. Hi guys! My name is Kenny and welcome back! For today's video, as you guys can tell sa may title, super duper exciting kasi ang gagawin natin is susubukan natin itong Beauty Sensations and Michelle D collaboration na brushes. For those of you na hindi pa aware, nag-collaborate si Ma'am Michelle D with Beauty Sensations, which is a brand na available sa Watsons, and nag-create sila ng tatlong klaseng products. So, meron silang face brushes, meron silang eye brushes, and set ng sponges. Before we continue sa my review, of course, I just want to say congratulations kay Ma'am Michelle D for this collaboration. You deserve it kasi alam ko na sobrang hardworking mo and alam ko na talaga pinaghirapan mo to. So, congratulations Ma'am Shi if ever na nanonood ka man. Quick disclaimer lamang guys, just because pinadala sa akin ni Ma'am Michelle D itong mga product na to and just because magkakilala kami, it doesn't mean na magiging bias ako. Syempre, at the end of the day, yung pinaka-importante pa din sa akin is kayo, yung mga subscriber ko. So, I will not be biased. If I see something na hindi ko gusto about the product, if I see something na medyo hindi okay, of course, sasabihin ko sa inyo. Hindi ako mag-sugarcoat, hindi ko i-fake tong video na to, hindi ko sasabihin na maganda kung hindi naman because syempre ang nakasalalay dito is yung pera nyo. Obviously, itong video na to ginawa ko siya para sa mga consumers and hindi para i-please ang kahit sino. Kung ano man yung ma-feel ko about the product, sasabihin ko siya, negative man yan or positive, because at the end of the day, ayun naman yung importante yung malaman natin kung ano ba talaga yung katotohanan about the product. Okay, so yung first product na susubukan natin sa may video na to is this one, and yung tawag sa kanya is Michelle D Basics Duo Makeup Blender. And according sa may Watsons page, this retails for 499 pesos. Dito sa may packaging, sabi yung product daw is made in China. It is latex-free, hypoallergenic, and pwede nyo siyang gamitin ng damp or dry. Tapos, sabi din dito na limited edition siya. Anyway, this is how the packaging looks like and I super love it kasi very Michelle D yung branding. Sobrang cute, diba? Kasi it's feminine, it's girly, super duper fun, and very Michelle D talaga yung aesthetic niya. Ganito yung itsura ng dalawang sponge. So, yung kulay blue, ang tawag sa kanya is a multi-purpose makeup sponge, and yung pink naman, ang tawag sa kanya is edgeless makeup sponge. Dito sa may kulay blue, yung ano lang siya, very typical and basic na makeup sponge. Tapos, dito naman sa may pink, yung ano siya, microfiber. Hopefully you guys can see, but ayan, ganito yung itsura ng kulay pink and meron siyang parang maliliit na buhok. Ganito yung itsura ng sponges kapag ka nabasa na, and as you guys can see, parang almost nag-double yung size nila. And super soft. Ang ganda ng feeling niya, parang ang sarap gamitin sa face. Oh my god, munti ko na makalimutan guys na meron nga palang foundation brush dito sa may face set. So, buti na lang, hindi pa natin nasusubukan yung sponge. Siguro para mas madali, ang gawin ko na lang is introduce ko muna to, tsaka yung eye brush set para tapos na tayo doon. I mean, para din tuloy-tuloy na yung pagsubok natin dito sa mga product. Eto na naman po tayo sa all over the place na video. I'm super duper sorry guys. Medyo naninibago lang talaga ako sa aking bagong location and sa format ko. Hindi pa ako nakakapag-adjust, but hopefully sa mga susunod na videos, okay na siya. So, this is how the face brush set looks like. And sa may eye brush set, ganito naman yung kanyang itsura. Kagaya sa may beauty sponge, eto ding dalawang to guys, made in China. Tapos, both of them retails for 999 pesos each. Also, sabi din dito guys na yung brushes or yung product is cruelty-free, kaya okay na okay din yun. As you guys can see, kapag binili nyo yung product, meron siyang kasamang plastic na box, and for me, sobrang gusto ko yun kasi sigurado kayo na safe and secured yung product inside and hindi siya magagasgasan or madudumihan. So, this is how the component looks like without the plastic, and super nice nung quality niya and nung style. So, ganito yung itsura ng product or nung packaging kapag malapitan, and super nice nung detail. I love it. Very classy and ang ganda. Tapos when it comes sa may detail ng zipper, ganito yung kanyang itsura. So ayan guys, kapag binuksan nyo siya, yung unang bubungad sa inyo is yung card na may picture ni Ma'am Michelle D and meron siyang message sa may likod. Ganito yung itsura ng brushes kapag malapitan. So as you can see dito sa may eye brush set, it contains total of 6 brushes. Face brush set looks like this, and this one naman contains total of 5 brushes. Okay naman yung feeling ng brushes kapag hawak. It's very light and it feels very solid and sturdy. Mukhang maganda yung pagkakagawa. Tapos when it comes naman sa may bristles ng brush, it's actually very soft. It doesn't feel scratchy and hindi makati sa face. Dito din sa may eye brushes, okay naman yung feeling niya kapag hawak. It feels very solid as well. To be honest, when it comes sa may design or style ng brush, hindi ako ganun ka-fan. Para sa akin, feeling ko mas okay sana kung yung kulay ng handle ng brushes, may match na lang sa may kulay ng packaging para mas complementary or mas uniform tignan. Tsaka diba aminin natin, yung mga nanonood kay Ma'am Michelle D, karamihan mga bagets, so mas cute talaga tingnan kung minatch na lang sa may
component or sa may packaging yung kulay ng handle. Tsaka yung font na ginamit dito sa may handle, medyo hindi ko siya bet. For me, mas okay sana kung yung ginamit na lang nilang font para sa may handle is yung same font na ginamit sa may logo niya kasi mas fun tingnan and mas Michelle D yung ganap or yung feel. But of course, at the end of the day, kanya-kanya naman tayo ng preference pagdating sa may style. But ayun nga, for me, mas gusto ko lang sana since nga very girly and fun yung personality ni Ma'am Michelle D. Sana in-apply din dito sa may actual na product or brushes. Okay, so this time gagamitin na natin yung product and yung first natin itatry is yung multi-purpose na makeup sponge. Again, sa may half ko lang ng face, susubukan yung sponge and yung foundation nga palang gamit ko today is yung aking Maybelline Fit Me. Ganito yung itsura ng face ko after using this sponge and kapag tinignan ko siya ng malapitan, okay naman yung itsura niya, maganda. Hindi siya streaky and patchy. When it comes sa may feeling ng sponge kapag ginagamit sa face, actually it's very comfortable and masarap siyang hawakan kasi nga malaki. So, hindi siya yung parang mahirap na i-grip ng fingers. Tsaka dahil nga dense yung sponge, hindi ganun kadami yung nasip-sip niyang foundation kaya matipid siyang gamitin for foundation application. Minsan kasi diba kapag ang sponge sobrang lambot, madami siyang nakakain or nasisip-sip na foundation, but this one nga, since mas siksik and mas dense, hindi ganun kadami yung nakain niya. So this one naman is yung flat foundation brush and gagamitin natin siya sa may left side ng aking face. So this time, husgahan na natin and tignan natin kung okay ba siyang gamitin for foundation. Okay, so first impression dito sa may brush, since hindi siya ganun kasiksek or hindi ganun ka-dense, medyo malakas siyang kumain ng foundation. Pero in fairness naman kapag ka malapitan, it doesn't look streaky. Kasi minsan diba kapag ka brush lang yung gamit nyo for foundation, kailangan papasadahan nyo ng sponge just to make sure na sobrang flawless talaga and wala siyang streaks. Okay siyang gamitin for foundation and very natural looking yung finish ng foundation with this one. Yun nga lang talaga, medyo siya guys, malakas kumain ng foundation. So, kapag ka ang foundation na gamit nyo is yung very watery or very runny, medyo siya, mapapadami. This one I can see myself na ginagamit siya kapag ka ang gusto kong klase ng makeup is yung very lang, light. Tsaka masarap siyang gamitin guys kasi magaang lang siya. Hindi masakit sa kamay. For my concealer, yung first na susubukan natin is yung kulay pink na sponge and yung tawag nga sa kanya is edgeless makeup sponge. Sa may right. Sa may right side ko siya susubukan guys. So let's see kung okay ba siyang ipang-blend ng concealer. By the way, yung gamit ko nga palang concealer is yung tip concealer from The Sem. Okay guys, so feeling ko medyo maaga pa para sabihin ko siya, but I love this one. Okay itong gamitin for liquid and cream products kasi nga siya microfiber kaya hindi nakakasipsip ng product. Kung kayo yung klase ng tao na mahilig sa full coverage makeup and naghahanap kayo ng sponge na hindi makakakain ng sobrang daming foundation and concealer, this one is really nice. And hindi siya nag-iiwan ng streaks kahit na parang siya, diba? May maliliit na buhok. Sobrang smooth and flawless ng aking under eye. Tsaka it's very soft and kapag ka bine-blend yung product, parang hindi nyo kailangan ng sobrang daming pressure. It's very effortless to use. I like it. I'm so sorry guys. Akala ko dito sa may face brushes, meron silang parang pang-blend ng concealer sa may under eye pero wala pala. So I guess ang gagawin ko na lang is tatapusin ko off-cam yung paglalagay ng concealer. Then after nun, proceed na tayo sa may next step and sa mga next product na susubukan natin. So this time ang gagawin naman natin is isaset natin ng loose powder yung aking face and yung gagamitin ko na lang na sponge is yung pink sponge na ginamit natin for concealer. So let's see kung ano yung itsura ng product kapag nilagay na. As you guys can see, sobrang perfect gamitin itong sponge na to for baking kasi talagang ang dami niya nakukuhang powder and ayan, tingnan niyo naman, di ba? Powder kung powder talaga. Okay, to maganda siya ipang-pick up ng powder. Same sa may unang sponge, madami siyang napipick up which is great. Para naman i-bronze yung aking face, yung gagamitin ko is itong fluffy na angled brush. And this is how it looks like. True to its name and claim, very fluffy yung brush. Madami siyang napipick up na product, in fairness. It's nice. Top off natin yung excess.
Okay din siya guys, and I'm not gonna lie, I like it as well. Sobrang fluffy kasi nung brush, kaya yung deposit ng product saktong-sakto lang. It's not super duper intense, very natural, and light lang. Tsaka yung shape ng brush, sobrang gusto ko din kasi diba medyo angled siya. Kaya kapag ka nilagay nyo sa may face, parang saktong-sakto yung lapat niya. Kahit dito sa may jawline, diba? Tingnan nyo. Maganda yung shape ng brush, kaya talagang kuhang-kuha niya yung shape or yung contour. Tsaka sa may forehead din, tingnan nyo, diba? Ang perfect ng shape niya for applying bronzer and even contour actually. Para naman i-contour yung aking cheekbone, ang gagamitin ko is itong angled contour brush. And ganito naman yung itsura nung contour brush. Basically, parang ano siya, baby version nung fluffy angled brush. Medyo nakakaloka yung brush ha, kasi ang dami niya napipick up na product. Kaya you have to make sure talaga to tap off the excess kasi baka maging sobrang intense naman. So, ayan guys, ganito yung itsura ng contour using this brush and maganda din siya. I don't have anything bad to say about the product kasi maganda naman yung performance niya and it does the job really well. Tsaka thank God, oh my God, thank you Lord. Wala pang nababawas na kahit isang buhok, hindi pa siya nalalagas, kaya ang bongga. And dahil nga angled din siya or slanted, super perfect kasi tingnan nyo. Saktong-sakto siya para sa may hollow ng cheekbone. Bago natin tapusin yung face, mag-ano muna tayo, eye makeup. And yung first na susubukan natin is this one. And ito yung kanilang eyebrow brush and spoolie. This is how the spoolie looks like. Tapos, ganito naman yung itsura ng pinaka-angled brush. So, dito sa may spoolie, okay naman siya. Very soft yung bristles. Hindi naman siya makate or scratchy kapag ginamit sa may skin or sa may kilay. Very comfortable to use. Okay siya. By the way, ang gamit ko nga palang pang kilay is yung Elana Cosmetics and Project Vanity na Light Proof Eyebrow Gel in dark brown. This is how my kilay looks like after using the brush and I love it guys. Masarap siyang gamitin for kilay. Medyo malapad kasi siya kaya mabilis gamitin sa kilay. Tapos, yung softness niya saktong-sakto lang. Hindi siya yung sobrang soft and hindi din naman sobrang stiff. Kaya kapag ka dinikit sa may skin yung pinaka-brush, very comfortable siya and hindi siya yung parang uneasy and irritating. So, to clean my brows, para mas magmukha siyang sharp and precise, yung gagamitin ko is itong flat concealer brush. So, ganito naman yung itsura ng flat concealer brush. Ganito na yung itsura niya after using this flat concealer brush and okay din siya guys. Maganda siyang gamitin for cleaning the edges. Dito naman sa isang to ang nagustuhan ko is yung kanyang tip kasi medyo pointed siya kaya kapag ginamit nyo sa kilay, sobrang perfect, sobrang spot on and talagang precise yung application ng concealer. So, ayun lang naman. Okay siya sa akin. Sa may eyes naman tayo and yung first brush na susubukan natin or gagamitin is yung kanilang fluffy blending brush. And ganito yung itsura niya kapag malapitan. Subukan na natin siya and tingnan natin kung okay ba siyang ipang blend na eyeshadow. So far for me, pagdating sa may blending power, okay naman yung brush kasi tingnan nyo, diba? Na-blend niya naman ng maayos yung aking eyeshadow. Tsaka ang maganda dito, since nga fluffy siya, kapag pinang-blend ng eyeshadow, talagang blown out. Perfect siya for blending transition and if you want to do smoky eyes. Next brush na gagamitin natin is yung kanilang Buff and Blend brush. And ganito yung kanyang itsura. So, dito naman sa may isang to, ang gagawin ko is, gagamitin ko siya para gawing smoky yung outer part ng aking eye makeup. Ito namang second eye brush, kung i-compare natin siya sa may first one, mas dense siya. Kaya perfect siya for packing dark color sa may outer part. Kaya kung mahilig kayo mag-smoky eye and gusto nyo talagang gawing super duper intense yung outer part, this one is nice. Kasi madami siyang napipick up na product and talagang kapag nilagay nyo sa may lid, napupunta talaga yung kulay doon. Ito naman yung gagamitin natin sa aking lower lash line and yung tawag sa kanya is bullet brush. Ipapang-ano natin siya, smoky nung lower lash line. Pagdating sa may bullet brush, honestly, parang hindi ako ganun ka-big fan kasi masyado siyang stiff and
Medyo masakit siyang gamitin. Nagagawa niya naman yung purpose niya, kaya lang diba yung ating eye area kasi sobrang sensitive, kaya parang hindi ko siya masyadong ma-recommend kasi it's very stiff and medyo masakit siya. So ayun, overall for me when it comes dito sa may bullet brush, it's just okay, but it's not my favorite. Balik lang tayo sa may concealer and ang gawin naman natin is i-cut natin yung crease. Unfortunately, walang shading brush si Ma'am Michelle, so I'm just gonna use yung brush na meron ako to apply yung aking lid color. They also have this angled blending brush sa may eye set, but for today's video, hindi ko siya gagamitin sa mata since tapos na tayo. So with this one, what I'm gonna do is gagamitin ko siya for contouring my nose. Feeling ko kasi perfect siya for that purpose, so subukan natin. Tama nga guys, okay siyang gamitin for nose contouring kasi nga slanted siya, so tingnan nyo diba? Dito sa may part na to, parang nakahug niya yung shape and nakukuha niya talaga ang perfect. Okay na okay siya. Balik tayo sa may face brushes and yung susubukan naman natin this time is yung kanilang blush brush. This is how it looks like and let's see kung okay ba siyang gamitin for applying blush. So, ganito yung itsura ng blush kapag ginamit yung brush and to be honest, I like it. At first, akala ko medyo hindi ko siya magugustuhan kasi maliit siya. Pero it turns out na hindi naman pala siya mahirap gamitin. Okay siyang gamitin, especially if you love doing like a very precise na application. Tsaka pang drunk blush, okay na okay to guys. Kasi di ba maliit siya, so kapag nilagay nyo sa may area na to, pasok na pasok, kuhang-kuha niya yung shape. Maliit lang siya and medyo pointed yung tip, kaya kuhang-kuha yung space and yung size. And yung final brush na gagamitin natin is this one and yung tawag sa kanya is highlighter brush. Anyway, ganito naman yung itsura ng kanilang highlighting brush. Bet ko to guys, maganda siyang ipang-apply ng highlight. Kasi tingnan nyo guys, di ba yung size niya, saktong-sakto lang for applying highlight. Especially sa highest points ng face, ang perfect. Maganda siya. Overall for me, when it comes dito sa may Michelle D brushes, yung aking verdict is that this is Kenny approved. Charot lang. But kidding aside, ayun nga. Para sa akin, etong mga brushes na to, okay na okay siya. Maganda naman yung quality niya and it does the job. I mean, kung ano yung purpose niya, nagawa niya naman. So, ano pang hahanapin mo, di ba? Like I've said, maganda yung bristles kasi super soft. So, if you have sensitive skin, feeling ko magugustuhan nyo to kasi kapag binrush nyo siya sa may face, hindi siya makate. Tsaka wala ding natanggal na buhok, kaya sobrang okay kasi sigurado kayong safe and secured and talagang matibay yung pagkakadikit niya. Kagaya ng sabi ko kanina, for me, yung hindi ko lang nagustuhan talaga when it comes sa may overall style is yung itsura ng brush kasi parang may kulang. When it comes sa may price ng product, to be honest, for me, medyo namamahalan ako for its quality. I mean, hindi naman pangit yung quality. Like I've said, okay siya, it does the job. But para sa akin, I feel like itong mga brushes na to, mas reasonable yung presyo niya kung around siguro 700 to 800 pesos. Tsaka diba, isipin din kasi natin na most of Michelle D's subscribers, mga bata, so wala silang budget. So sana diba, naisip nila na parang medyo babaan ng konti yung presyo kasi nga, puro bagets yung mga nanonood and yung magbabalak na bumili nito. Karamihan mga estudyante, mga senior high school, mga wala pang trabaho. So, sana mas mura siya. That's why even though I like the product, medyo nahihirapan akong mag-recommend or magsabi na bilhin nyo kasi nga alam ko naman na hindi lahat ng mga nanonood sa akin may budget and kayang bumili or maglabas ng 1,000 ng isang bagsakan. Although somehow, medyo understandable din naman kasi nga collaboration to. So, syempre kapag kakolab, kailangan yung company and yung kakolab pareho silang kumita. So, expected na talagang medyo mataas yung presyo. But of course, if you love Michelle D and if you have the money, by all means, go ahead and support her kasi pinaghirapan niya to. I'm very sure na madami sa inyo yung magtatanong between the two kung ano yung mai-recommend ko, especially yung mga ang budget lang is 1,000 pesos. So, for me, kung papipiliin nyo ako between sa may eye set and sa may face set, ang pipiliin ko is itong face set. Okay naman yung eye brushes, but for me kasi parang mas na-enjoy kong gamitin yung face brushes, kaya
Mas bet ko to, mas maire-recommend ko siya. Dito naman sa may sponges, I highly recommend this guys, 100%. Super ganda ng quality niya and parang ano lang kasi lumalabas na each one retails for around 250 pesos. Also, I forgot to mention na ito nga pala component or packaging ng product, pwede nyo siyang i-reuse for different purposes like lalagyan ng makeup kasi natatanggal siya. Yung pinaka-plastic holder ng brushes. So, di ba? Ang bongga. Tsaka maganda yung quality niya. Mukha siyang matibay and it doesn't feel cheap. Anyway guys, that is it for today's video. I hope na nag-enjoy kayo sa may video natin today and sana din kahit papaano nakatulong tong video na to na mag-decide kayo kung alin sa mga brushes na sinubukan natin yung magandang bilhin. As always, thank you guys so much for watching. I love you all so much and I hope to see all of you again on my next one.